Subscribers, ito po yung aming 9 session therapy. So kanina po naglakad po kami sa labas. Makikita niyo po sa aming short video na practice ko si Kuya Bong Castro. So nakita ko naman talaga na nag-improve na yung walking niya. At siya po ay naglakad sa labas ng kanilang bahay. So in short lang, pinakita ko lang yung great improvement niya sa kanyang paglalakad. So ngayon, we'll continue kasi hindi pa naman ganoon nagtatapos yung program niya. Kasi marami pa tayong ayusin sa kanyang body parts sa sanhin ng kanyang pagkaka-stroke. So, ang program namin ngayon ay upo tayo. So, 120 ka nung last namin, nung Monday. So, ngayon ay Wednesday. So, dadag tayo ng 20. So, 140 ang gagawin niya. Ayan, 140. Sa kanyang upper limb, pataas, upward, 120 magiging 140. So, lahat po ito magiging 140, 140 yan. So, yung kanyang sagat po, 40 magiging 50. So, yung camera niya, yung kanyang digital therapy, depende po yan. Kung dati po 6'8 yan. So, we are very thankful to God sa kanyang biglang paglalakad. Kasi po, malapit na yung birthday niya po. Ayan. Kasi si Ate Luming ngayon nabawasan yung kanyang stress. Na dati ay wini-wheelchair niya hanggang oval ito eh. So, marami na pagbabago ba siguro mo? Nakapag-share ka na. Kaya mo na mag-share. So, ngayon po, good news po, dati po nakapag-share na po ngayon sa Kuya Bong. So, this is the great improvement na ginagawa ng Diyos sa atin. So, sabi nga sa Mark 11:22, again, hindi namin nag-pray kami. So, we always pray to God before we conduct a massage therapy. So, hindi na kasi nagmamadali kami, hindi namin nag-vlog yung prayer namin. So, dito pinapakita ko yung faith, tapos science, and then yung siyempre yung love and care ng kanyang asawa na hindi bumibitaw in spite of circumstances. So ito po yung mensahe ng pamilya na dapat through thick and thin, ano man ang mangyari, ano man ang problema, pag-usapan ng maayos. Yeah. So hindi po ito nadadaan sa usapang walang kwenta. Dapat po sa ating puso't isipan, kasi ang Diyos kasi mapagbigay, mapagpatawad. Yeah. So walang problemang hindi solve sa pamamagitan ng pag-uusapan at panalangin sa Diyos. Yeah. So pinapakita po namin dito yung paglalakad niya ay galing sa Diyos po yan. So kami po ay mga instrumento lamang. Si Ate Luming, ginagawa niya bilang asawa, mga anak na sinusuportahan. Wala pong kwenta yan pag wala tayong faith kay Lord. So ito pong ginagawa natin uli, ito po palakas uli ng kanyang mga lower limb. So kailangan gawin ito para sa birthday niya, nakakatayo siya ng matagal at marami siyang magagawa. Halimbawa, maglalakad siya, magcha-chart siya, mamasyal na kayo. So marami ka na magagawa niya Kuya Bong, no? So again, bago may stroke, ano ba ginawa mo? Minom ka ba? Minom ka? Kumain ka? Oo, meron. Minom ka? Minom ka kanta? Wali, meron ko. Minom ka? Tapos nahilibo ka lang. Ayun na. Kailan ba siya na-stroke? Kailan siya na-stroke? March 19. March 19 lang siya na-stroke. March 19, ano tayo ngayon ha? April, May, June, July, August, September. Kita mo? October. Tapos, April, balik naman siya sa ICU. Dati. Na-ICU ka ulit? Bakit? Align breastfeed. Dati, noong April. Align. So, noong April daw, binalik siya. Wala siya. Nag-testimony ba to? Mamaya? Ah. Mamaya ba mag-testimony? Tapos may testimony nga? Hindi pa. Ano was testimony nga? Mamayang Bakit 6. ng gabi? Testimony ka na? Kaya mo, tuloy mo, pala. Ano yun? Testimony lang. Ano ba yahin naman? Ano ba? Salita ka mo ka? Alagay mo guys. Ala pa kayo gusto. Wala pa service. Wala pa service. O sige. Pata tayo ng jet tsaka barko ha. O game. So ito po biniblog po natin kasi this is also a reference. Sabi ko nga, so ang ating videos po ay may git ng 1,000 plus kay video natin. So ito ay pinagmamalaki ko kasi nga ito ay pinagpaguran, pinagsikapan din natin upang ang ating mga stroke patients ay makakuha ng idea, makakuha ng lakas ng loob or technique na may pag-asa pa. Yan. So, number 1 po yan. Kaya ko po ini-inculcate sa ating mga subscribers at ang ating manonood ng stroke patients po ay hindi pa magic. So, ito po ay process. Ito po ay program, pagtitiyaga. Diba? Kasi po, maraming nadamage yan. Depende po yan sa kaso. Kasi kung talagang malaya, may mga putok-batok na yan, ay delikado po yan. So, mga kailangan po tayo ng mga surgery niyan.
So, yun po yung mga ano niyan. Pero kung talagang malakas ang faith natin kay Lord, natin si possible to God naman. Kasi siyempre, we still believe in God. Yan. So, kailangan pa rin natin ang mga doktor niyan. Doctor check-up, doctor medication. Huwag po tayo magbaka-baka magic, hindi po yan. So, dadaan po yan sa mga doktor natin, siyempre sa mga test nila, at iuwi po sa bahay kung for therapy na lang yan. Okay na, ano yung follow up check-up. Ayun po. So, pag nakita po natin okay na yan, papasok ngayon si Modero Magkepin dyan. For therapy yan. So, bubugin na natin yan. Sabi nga, bubugin na natin kasi ang stroke patients kasi, ang motto ng stroke patients, kaya nyo po tulog. Kaya nyo po tulog. Yan po ang motto ng stroke patients. Pero ang aking motto, hindi po pwede yan. Exercise kita para magising lahat ng mga muscle mo. I-encourage kita na ang bawat oras, bawat minuto ay mahalaga. Dahil tayo ay pinapalit ng buhay ng Diyos na mayroong matuturan, may planong Diyos sa atin. Hindi pwedeng matutulog ka lang dyan, hindi pwedeng gagawin ka, kailangan may gagawin ka. Kaya nga gagaling ka. Kaya nga dito galaw-galaw, para hindi may stroke. O, di ba? O. So, sa lahat ng mga stroke dyan, please huwag kayong papa-stress. Manalangin kayo, mag-pray kayo, tapos kung darating yung therapist nyo, yung pinapagawa sa inyo, isa puso ninyo. Kasi napaka-importante po yan para makagumalik kayo kagad yung coordination, yung teamwork. Kasi kung kukontra ka, walang mangyayari. Yung mga kumukontra. Huwag kayo po kayo kukontra. Walang kukontra. Magpapari po tayo. Kasi yung kumukontra, yan evil ways yan Yes. O, kasi si Modero Magkepeng, talagang nanggagamot ng mga stroke yan. Kasi ito inaaral din natin ng mga diskarte, mga technique. So, bakit ka kukontra? Pag kumontra ka, paano gagaling yan, di ba? Kailangan, ay, Lord, sana po gumaling po yan. Gamitin niyo po si Magkepeng bilang instrumento. Ganun sana. Always ganun, ha? Pupunta ako sa bahay niyo, huwag kasi simangot. Mag-smile kasi dahil si Magkepeng, magbipalit tayo, magbipalit ng bahay mo. May problema ka, walang problema yan. Maayos siya kay Lord. Lahat ng problema naayos. Walang problema ang hindi naayos. Ang problema ang hindi naayos, wala kay Lord. Yes. Oh. Kaya yung mga gumagawa dyan ng kabututan, tigil-tigilan nyo na yan kasi nga malapit ng Pasko pala. Parapit ang Lord, ang Pasko, yan. Kailan magbago na tayo. Sabi nga huwag mong patigasin ang puso mo, di ba? Do not harden your heart. When God, sino ba ang God? God, hindi ba bakit sa'yo ang God? Ang God, yung magmamensahe sa'yo ang asawa mo, ang tatay mo, ang kapatid mo, ang barkada mo, at ang pastor o sinong gagamitan ng Lord. Mangungusap sa'yo yan about God. He will knock through the words of God. Yun. Pag di mo pinansin yan, someday, sa mga punamatay ka, harap ka kay Lord, sabihin siya, di mo pinansin ng mensahero ko. Bakit? Hindi mo siya pinansin. Busy ka Saan ka busy? Busy ka sa mundo mo na ginagawa. So, tingin-tingin sa kanan, makikita mo si Lord. Tapo nga, umalis ako. Bago umalis, Lord, wala nang laman O, di ba? yung bigasan namin. Di ba? Na-bless ka. Pag-uwi, may dala akong Praise God. bigas. Sabi ka, Lord, wala God, ano ko nababal kuryente ngayon, makabali ka. Maka-advance ka. 10 kilos ako. Sabi ko, maka-advance ka. Praise God. Maka-advance ka kaya tulungin. Bakit mo bayad? Totoo lang yun, mag-pray mo lang. Sumubok ka lang, di ba? Wala mawawala naman kasi siyempre, mas maganda yung sasabi. Lord, wala nang laman ka. O, di ba? Magsasabi ka ng tapat. Kasi sasabi ng tapat, ang kasama na ang maluwag. Di ba? Ganun yung pag-asawa. Ito lang akong charge na bigas. Ganun pa kita mo. Sabi nga, masarap ang inasa ng Diyos. Pero siyempre, may kaakibat na pagsisikap. Nakita mo ako, nagsisikap ako, gusto ko tumulong. Ako, sa totoo lang, siyempre, nakatutuwa kasi na ang stroke patients, nababalik mo, yung makalakad lang siya, makatayo siya ng maayos, masaya ka na. Di ba? Hindi na alam yun Akala kasi nila hindi. Kasi bilang isang modernong Magkepeng to, tuwang-tuwa ako kapag ang isang pasyente ko na-improve. Amen. Bakit? Kasi nga, yung kalooban ng Diyos nagaganap sa kanya. Maliban na lang kapag hindi niya binubuksan ang puso niya, ang kaisipan niya, hindi niya binubuksan na ito talaga ang kalooban ng Diyos na lumakan akong muli. Di ba? Okay, Bong? So, kayo Bong, huwag ka na matutubig dyan. May gagawin tayo ngayon. Ang gagawin mo ngayon is 140. Okay, move it. Move. Move. Upo tayo, sige. Stand up. Palutuan ka ng mga pads mo yan. Stand up. O yan ha. Sige. Sige. Bana. Bilang ka at tulumeng. 1, Yan. Straight body. 2, May takpan niya. Tulumeng. Usok. Ayan. Three. Camera. 4, Ayan. Natin yung siguro. Mukhang maganda ano nito. 5, 6, 7, 8,
8, 9, Praise the Lord. 10, 11, 12, Dalawang 50 at isang 40. 13, Ha? Habang ako nagsusunod na programa niya, si 14. Kuya Bong ay nag-exercise lang po tayo. 15, Wala ay pang 9 session na. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, tumutuloy. Hmm. 4, inhale, exhale. 4, Pwede po ba? Nakakari na. 25, 26, 27, 28, ito matulid, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, inhale, exhale. Sabi ko po, pagka napapagod ka, relax ka muna, relax ka muna. Inhale-exhale ka, ha? Walang power, ha? Inhale. 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, ito, matulit, 43, 43, inhale, exhale, 43, 44, 45, 46, 47, 48, So ito po ay nagde-develop ng kanyang mga muscle to gain 49, strength para mas tumibay yung kanyang pagkatayo. So hindi po ito maabot niya yung 140. 50, Naka-program po ito, nagsimula kami sa mababang bilang hanggang tumaas yung bilang niya. exhale, 50 na. So, Wala na. so guys, nakakabit na kami per set, kulang pa ng 90. Again, second set, 50 ulit. 50, Inelexel ko yan. inhale, exhale. Ito. Okay. Ano? Yan, okay? Are you okay? Sige mo, I'm okay. I'm okay. If you're okay, do it. I'm okay. Okay, sige. Let's do it. Fight. 51, 51, Yeah. 52, Para ma-inspire yung mga stock faces nyo. 53, Uy, si Bong Castro, lalakad na oh. 54, 55, 56, Yung mga hindi ko maling, siyempre hindi nagtuloy. 57, Yun lang kasimple yan. Pag nagtuloy ka, di ko di gagaling ka. 58, 59, Push! Push! 59, 60, next, Yan. 60, Okay. Sige, wala. 61, Ito, suwarin teng. Bagya.
Yan. Gusto ko ba't nakaragante? Hindi ka na, kukubera ka na ni Kuya Kumbong eh. Pati mo, kukubera ka pa rin niya, no? Sabi ka, kaya ka na ako, nakakalwas kaya niyo. Kaya ka nakakalwas kaya niyo. Yan. Mm. Wala ka Iwan. wala ka